Hello mga Inyens! Mga Inyens, tara. Pasok ka dito sa sa may install namin ng kortina. Yan mga Inyens. Dito yan sa may Tagaytay. Yan si Uding. Yan mga Inyens. Inayos niya yung lagayan ng kortina. Itong sa kabila okay na. Yan si Rolly. Yan. Bali nilagay niyo yung isa pa kasi bali tatlo yung minions eh. Tapos na yung dalawa. Tapos itong pangatlo. Yan mga Inyens. Patapos yan Minions. Tapos na yung curtain installation by FXD Cancer. Yan mga Inyens. Salamat sa panonood mga Inyens. God bless you everyone. More power. Bye bye mga Inyens.